Sige, sige din, ano mo partner, i-model mo. Yan, tayo ka, tapos may dala ka neto dapat. Ayan, ayan partner, isuot mo. Ayan! Grabe naman. O, gusto nyo ito pa, oh. Oh, diba? Ang perfect! Oh, di nyo kaya. Okay. So, ito ay... Ganun tayo partner, no? Sige. Paano? A, Madrid Nation, Go, are you there? Yeah. Hello, Madrid Nation! This is Cloud. And this is Lara. And you are watching Madrid Philippines on YouTube. Very exciting ng video natin today kasi last time nagkaroon nga tayo ng 10K challenge para sa ating Duck Duck Race prizes. So ngayon, ang video naman na ito ay... But before that, partner, sabihin lang natin kung sino yung nag-sponsor netong mga pa-prizes natin para sa Duck Duck Race. So, hello sa ating Gemify team. Thank you, Gemify. Siyempre, ang gagawin natin today ay Duck Duck Race Prizes Haul. And of course, di ba, gagawin natin to guys para sa inyo na rin. Baka meron kayong mga product na magustuhan at possible na makatulong din kami sa inyo kung ano yung mga gusto nyong bilhin. Like, for instance, yung mga jacket. So, baka meron kayong magustuhan at mabibili nyo lang siya sa Uniqlo and sa Surplus. Alright, so ano pa inaantay natin? Let's go! Alright, Madrid Nation, andito na nga po sa harapan natin yung mga napamili natin sa ating previous video na 10K challenge. At syempre, kung hindi nyo pa napapanood... At syempre, if ever na hindi nyo pa siya napapanood, pumunta na kayo sa aming YouTube channel at panoodin nyo na ang aming 10K challenge. Kung paano kami na-pressure at kung paano namin pinuntahan ang Uniqlo at ang Surplus. Yes. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, i-click nyo na yung ating subscribe button down below. And comment na rin kayo dyan sa comment section. Huwag nyo na rin kalimutang i-like itong video na to. So, ano pinantay natin? Simulan na natin. Simulan na natin to, partner. At syempre, uunahin ko na dito sa t-shirt from Uniqlo. Ayan, si Doraemon t-shirt. Ang kapal ng tela niya at very clean siya kapag sinuot siya nung mananalo dito, no? Ang ganda. Tapos meron siyang nakalagay sa likod, partner, na Unlocking the Power of Clothing. Wow, perfect! And nagkakahalaga siya na 790. Okay, affordable naman siya kasi sobrang worth it niya naman. Tsaka quality naman to. 790, grabe. Oo, diba? Sa mga may hilig dyan sa white. Abangan nyo to. Maaari nyo to mapanalunan lahat ng ipapakita namin sa video na to. Kaya wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Mag-join na kayo sa ating mga pag-games para manalo kayo ng mga prizes para sa ating Duck Duck Race. At partner, halo ko. Sponsored ng Gemify! Wow! At partner, ihabol ko lang. Meron din Doraemon dito sa likod. Ang perfect niya. Wow! Start naman tayo dito kasi matagal ko nang nilook forward na magkaroon ng prizes na tumbler. So, ito naman, nabili natin sa Surplus. Hydro Fresh, very essential, especially sa ating mga employee, na dapat stay hydrated tayo, lalo na lagi tayong may mga kausap. Anong color to? Matcha color. Matcha ba? Or parang basta pastel, ganyan, something pastel like green. that. Yes, pastel green. Ayan, napakaganda. Kita niyo yung parang hawak-hawak niyo. Hi, friends! Hi, Madrid Nation! Diba? Hydro Fresh, baka naman! So, sa akin naman, partner, ang isa sa mga nagustuhan ko din na napili ko is etong sombrero. So, nabili ko din siya sa Uniqlo. Ayan, ang prices niya rin, of course, is 790. So, kahit... Corduroy. So, kahit anong forma mo, pwedeng-pwede siya. Mainit at malamig. Oo, diba? Ang perfect niya. Paglabas mo ng office, diba? Nakaporma ka pa rin. Hindi ka haggard kahit galing ka ng work. Kung meron tayong bucket hat, meron din tayong regular cup. Ayan. Actually, partner, diba? Dalawa yung nabili natin na ganito. Mukhang isa lang ang isipan namin ni Miss Lara. Parehas kaming bumili nito. Oo. Pero tignan nyo kasi, napakaganda. Ang ganda niya. Tsaka unisex din siya kasi black. So, pwede rin siya sa... pwede rin siya sa babae at pwede rin siya sa lalaki. Diba? Diba? Ang perfect. Ay, kahit naka-dress ka bagay. Ay, thank you. Ay, siyempre. Talaga pag maganda. Sino ka, Jern? Diba? NY pa yan. So ito ay... Ganun tayo, partner, no? Sige. Paano? A.
Madridation, Go, are go, you the there? bear. Yeah. Ano yun? Ito nga, nabili nga natin to sa surplus. Ayan, dalawa na to. So, pwedeng separate na mananalo. Yung makakakuha nito, pwede siyang pambabae, panlalaki. Pang regalo nyo rin, di ba? Pwede. Isa sa mga gusto ko rin is, nakuha to ng partner ko. Ako yung nakakuha nito. Mahilig kasi ako sa mga aesthetic colors. Mga beige color, no? At saka, pwede siya pambabae, panlalaki. Ang kapal pa ng tela. Oo. Sa mga may hilig partner sa mga oversized t-shirt, yung mga babae, pwede rin sa inyo to, yung mga naka-short, di ba? Madalas maganda yun eh. Yung naka-short sila, tapos nakaganyan, tapos nakamahabang socks, tapos nakasapatos, di ba? Tapos naka-cap. Yes! Perfect! O, di ba? Highly recommend from Uniqlo! So, 790 din siya. Grabe, pero quality. Grabe. Oo, Nung makapal. pagkakita ko pa lang dito, sabi ko, ay, kukunin ko to. Kukunin ko siya. So, sana yung mananalo, baka naman. Sana yung mananalo, sabihin mo naman sa amin. Oo nga, bibili namin sa'yo. Next naman tayo dito, actually more on mas marami yung tumbler. Pero, ito. I think ako yung nakakuha nito. Parang coffee, ano yata to? Tumbler? Coffee mug? tumbler. Okay. Ang perfect! Uy, nice. Dito sa partner. Yan, Oh, ang ganda. Hala, ang ganda. Nakalutang siya, Ang ganda niya. Parang pag nilagyan nyo to ng drinks or ng coffee, parang nakalutang. Oo. Pang coffee talaga siya kasi espresso yung nakalagay. Ang perfect! Yung mga nandito, yung mga mahilig magkape sa kapedad, kung ayaw nyo yung din sa paper cup, pwede nyo i-transfer dito. Ayan, perfect! Aesthetic! O, diba? May pang picture-picture na kapag nag-selfie kayo. Yan, so 299 from surplus. Espresso! Baka naman! So, ang next namin is, isa rin siya sa mga kinuha ko dahil napagtanto ko nung nag-10K challenge kami nung partner ko. Sobrang dami naming nabili na mga tumbler. So, what if naman na bumili rin kami ng tumbler tote bag? Tumbler holder, tama ba? Basta yun, gaya ng tumbler. Ayan o, bottle bag. Okay, bottle bag pala. bottle Ang bag. dami natin pinagsabi, mali pala. Mali pala tayo pareho. Ang ganda. Ang ganda niya. So, nagkakahalaga siya ng 299. Sobrang affordable din yan, partner. Pero quality, Oo, ang kapal niya, actually. Meron pa siyang pockets. Pag meron kayong mga, biskuit, yan, lagay nyo dito, kasyang-kasya. Okay, next naman tayo. Dito naman sa bag na to. Anyways, ito, napili ko to. Ako yung nakakuha nito sa Uniqlo. 790 pesos. Ayan yung ating chest bag. Actually, very uso to ngayon kasi napaka-aesthetic. Meron pa siyang dalawang pocket sa loob. At saka para siyang waterproof. May foam. Uy, ang ganda talaga. Ang ganda niya. Sige, try mo, partner. Ayan, tapos suot mo mga Ay, ang perfect! Ay, perfect na. Tapos yung mga shirt, di ba? Aesthetic ka sige, dito. ano mo, partner, i-model mo. Yan, tayo ka, tapos may dala ka neto dapat. Ayan, partner, suot mo. Ayan! Grabe naman. Gusto niyo ito pa, Diba? Ang perfect! di nyo kaya. Kaya yung mga magiging winner dyan, congratulations na agad. Ayan. I-shoutout nyo ang Madrid Philippines. Ang ganda! Kahit nung na-pressure tayo kahapon mamili ng ipapaprice, in fairness, maganda yung mga nadukot na. And next partner is the blanket. Wow! Sobrang comfy niya, partner, lalo na sa mga mananalo nito. Ang ganda. Siguro, masaya na yung pagtulog nyo kasi isa siya sa mga kasama nyo sa kama nyo. So, 2 pieces ang binili namin ng partner ko. And same kami ng color. Siguro parehas din kami ng dami ng utak. kulay na available. Parehas yung nakuha namin. Parehas kami ng color. And nagkakahalaga siya ng 199 pesos. Actually, hindi ako makapaniwala na ganun siya kamura. Kasi, ang ganda ng quality. Yun, para sa mga nanlalamig na jar. Oo, mga nanlalamig. Next tayo dito sa, may maliit pa dito. Uy, ang ganda. Aesthetic din. Mukhang parang tumbler din to. Grabe naman si Hydro Fresh. Ang dami pala namin nakuha. Baka naman Hydro Fresh, no? Nakalagay dito is coffee press mug. Uy, ang aesthetic. Ikaw nakakuha dito. Ang ganda niya kasi. Ay, ang ganda! Ang ganda niya. Wala, aesthetic yarn. Alabit ko to. Pwede ba bilhin to? Diba? Uy, kabog! Ang ganda! Meron siyang takip.
Ayan, sa mga hindi kasi nakaalam, ganito yung mga favorite colors ko. Yung mga browns, shades of browns, nudes, ganyan. Isama mo naman ako. Ikaw din ba? Oo, sige, kami ng partner ko. Ayun yung patalo. Alright, so ito nga yung coffee mug ng HydroFresh. Okay, stay hydrated with HydroFresh. Perfect. The next is medyas. Wow, from Uniqlo, I think. From Uniqlo siya. So, unisex color din siya. Ang ganda nito at ang kapal, partner. Tignan mo naman, no. Ayun, nakita ko yung price niya, 590. Grabe, 3 pieces naman na. Pero quality. Ang swerte ng mga quality. Ito, nakuha ko to naman sa surplus. Ayan, jacket siya. Very essential din ngayon. Tag-ulan na kasi, kaya nakuha ko to. At taglamig na partner dahil magde-December na. Tapos, meron na rin siyang pockets, zipper. So, pag sinuot nyo to, madali lang siyang isuot. Hindi yung pull-over na isang ganon. Ito, zipper. Ang ganda niya, ang lamig. Talagang hindi ka malalamig dito. Kahit nanlalamig na siya sa'yo, talagang may initan ka pag ito ang suot mo. Grabe naman yan. Grabe naman yan. The other one is color blue. Ang ganda rin ito. Ito, nakakuha naman ito ay si Sir Carlo. Ang ganda nito. Ang kapal. Ang kapal niya. Talagang dito, partner, hindi ka man lalamig kahit ano. Ay, pwede rin to sa partner, sa short. Uy, bakit ganun? Lahat bagay kasama to. Oo, di ba? Galing natin, partner. Akin. Suot mo. Sige, suot ko sa'yo. Grabe, ang galing talaga na mamili. Ayan. Perfect. Gusto niyo ito pa? Grabe naman. Ayan. Ayan na. Ang ganda. Diba? Imagining nyo na suot nyo na. Kung kayo mananalo, makukuha nyo to. Kaya pag may mga pag-games tayo, mag-join na kayo. True. Ito naman, partner. Ako naman ang nakakuha nito. Kasi diba, sabi nga natin, ang favorite color natin is mga neutral color. Mga beige, mga light brown, mga nude. So, isa sa mga napili ko talaga din. Saan to? Surplus? Yes, surplus din. 599. So, lahat pala ng mga natin, partner, mga jacket, 599. So, 600. Pero worth it, makapal din siya. Yes, ito the zipper din siya. Tapos meron na ring pockets. Parang same nung napili ko na color gray. Next one, ito naman, pinaka-inaay ko talaga nung pumasok ako ng surplus. So, meron din tayong kinuha na slides. Tama ba? Slides bang tawag dito? Ito, very uso rin, very aesthetic. Very neutral, pwede pang babae, pang lalaki. Usong-uso to ngayon. Kapag after nyo ng office, para hindi manakit yung paa nyo, pwede nyong palitan yung mga shoes nyo, tapos ito yung sasuotin nyo pa uwi. Kung hindi man magkasya, dun sa mga makakakuha, pwede naman pang gift. Ayan, sana nga pwedeng i-adjust yung paa, no? Uy, magkano pala to? 299. Ganda, Sobrang recommend. Uso yan ngayon. Uso to ngayon. And syempre, isa sa mga nabili ko din, partner, sa Uniqlo, ito, shade. Diba, partner, yung mga binili natin, perfect na perfect. Ayan. Actually, ang galing mo talaga doon kasi ako hindi ko naisip yan. Ayan, partner. Pero kasi kaya ko siya naisip, partner, dahil medyo malabo din yung mata natin. And sabi ko, what if bumili na lang ako ng frame, tapos if ever na kung sino man mananalo, tapos may grado yung mata niya, pwede niya itong papalitan. Ito papalagyan nyo ng graded lens. Ayan. Pwede yun. Diba, ang ganda. Uy, ang ganda. Ala, ang ganda, ang perfect. Wow, magkano yan? Ito ay 390. Uy, worth it. Oo, worth it. Ang ganda nito. Pwede nyo papalitan ng graded lens, tapos palagay nyo na rin ng anti-radiation kasi more on ano tayo sa screen or sa monitor, di ba? Next naman tayo, actually, same lang to nung kanina. Meron din tayong tumbler na kaparehas nun. Okay, same siya nung kanina, yung apple green, or yung pastel. Asa na ba? Ayan, parehas sila, pero magkaiba lang ng color. Ito, hindi naman siya totally pink na pink. So, red, kahit lalaki, parang pwede pa rin siya ka. Ganda nga eh. Ito palang isa ay, iba pala yung design niya. Ganito. Ay! Hala, may panlinis na siya. Ay, ayan yung isa sa mga nakuha ko, partner. Ang ganda, Sabi ko, what if kulay, naman siya, gantong color. Ano parang color mint. yan? Mint din siya eh. Okay. Mint color. Pero, din siya, may takip din siya, partner. Tingnan mo. Perfect! Nalalak na ikot. Nalalak na ikot. Ganun lang. So, ito, safe yung drinks nyo.
Meron na po siyang kasamang straw. Meron na rin siyang brush na panlinis. Very essential, lalo na sa may mga tumbler. Kasi, di ba minsan hindi natin mapasok yung kamay yung sponge. So, ang hirap linisin. Pero ito, may kasama na siya. So, ito meron, ano ba to? Tumbler din? Yes. Okay, tumbler din. So, ayan, dami makakakuha ng mga tumblers. Pero aesthetic pa rin siya ka. Unisex pa rin yung color natin. Ito kasi tatagal yung inumin nyo, yung lamig or yung init. Lamig or yung mas init. mainit, ayan, pwede naman. So, inext ko yung tote bag from Uniqlo. So, nagkakalaga siya ng 139 isa. Wow. Worth it siya, partner, kasi sobrang kapal nung pagka-tote bag ganito niya. uso ngayon. Oo, Mga uso tote siya, bag, di ba? Tote bag? Tote bag. Tote bag. Open natin para makita niyo yung mismong detail ng Wow, di ang ba? laki. Ang ganda! Ay, malaki siya. Ang perfect niya, oh. Aesthetic. Alright, Madrid Nation. Overall, ito na po lahat ng napamili natin. At ito nga po yung mga maaari niyong mapanalunan. If ever na gusto niyong mag-join na po kayo sa ating Doc Race. At syempre, huwag natin kakalimutan, partner, ang nag-sponsor nito ay ang Gemify! Thank you so much, for watching. Kita-kits tayo sa ating next video. Please don't forget to click the subscribe button, i-like and i-follow nyo na rin ang ating mga Facebook page, both TikTok and sa Facebook. Once again, this is Cloud. And this is Laura. And you are watching Madrid Philippines on YouTube. Signing off. Bye!